Hello mga kaswito, maing buntag. So sa yung kabuntagon ni ato deres kasagingan ato himuon ato ning wanhawanan. Kaya aron mo tambok mo siya na. So timpihan ato ning palibot saging dinhi. Sagbot pa kayo. Yung wanhawanan ni dinhi. Kaya aron nindot po siya. Muhatag po siya nindot nga bunga. Ito po siya atiman nun. Yan ito mga saging. Kaya hindi po na ito atiman nun. Hindi po na siya muhatag nindot nga bunga. Diba? Okay, so ini nga saging mo ni saging nga kadisnon. Disnon. Dili ni siya kayo katong dagkoon nga punuan, no? So okay ra siya, normal ra siya nga klase nga saging. Iba to ba dagko kay punuan, no? Sabal kay sa area. Lahi siya klase. So niya po datong lakatan din ang lakatan. Ito nang gihawan-hawanan. Ang saha. Sana na siya isa kasaha, no? Tubo na. Mga lakatan mo niya itong lakatan nga nindot lahat siya klase nga breeding kung nga lakatan nga kuan tagsiyam ka buok sipi kita. So kini nga mga saging mo ni saging nga tundan, no? Ini ako diri sagbutan na kaayo nga passion fruit, dragon fruit, sagbot tayo. Itong hawanan itong mga tanong kaya rin matag po ng mga bunga, no? Okay. Kani saging nga mo ang saging nga kan tawag ta nga saging kalunsing. Kalunsing iba itong saging din no? Klase ang variety itong mga saging din kini nga saging ano yung saging nga tawag murado. Kung ano yung bunga ano yung bunga ato din mga magpasidling ka, no? Nagpaliwat ang mga klase ng variety ng saging. So I hope nga na-enjoy mo yung inyong nahibalaan nga natin mga kalalayan ng mga saging nga variety nga atong pang pisok din. Thank you, bye bye, and God bless. Thank you for watching.